Welcome sa 10-day Basic Photoshop Challenge. So, umpisa na tayo sa day 1. Ang i-cover natin na topics ngayon ay number 1 is open and create new images, familiarize the interface, learn how to zoom and pan, use the history panel, at saka save your work. So, let's start. Pag naka-install na kayo ng Photoshop at pag i-open nyo, meron kayong makita na dalawang buttons dito sa left side ng window. So, merong create new at saka open. So, explore natin yung mga buttons na to. Pero minsan hindi lumalabas tong start menu niya. So, pwede naman diretso na lang dito sa taas. Sa file menu, click mo lang yan. Dito na yung open at saka new. So, explore natin yung function ng open. Pag i-click natin yan, automatic yan na mag-pull up yung downloads files mo. Or depende kung yung iba nasa direct po siya sa desktop. So sa akin, ito yung sa downloads. So pwede ka dito mag-open ng images. Pwedeng isa, pwedeng dalawa. Pag gusto mo i-open yung dalawang images, pwede mo na i-drag lang yan diretso. Click mo lang yung mouse dito, tapos i-drag mo siya para ma-open. O kaya sa keyboard, click mo tong isang image, tapos press mo yung control key sa keyboard, tapos click mo pa yung isang image, tapos click open. Tapos yan, automatic siya na mag-pull up. So, ito na yung interface ng Photoshop. Ito na yung dalawang images na in-open natin. So, makikita mo, meron siyang dalawang tabs. Yan, at saka ito. Parehang flowers. So, kung gusto mong gamitin din itong mga images na to, maglagay ako ng file, downloadable file sa baba, sa description sa baba, para ma-download mo rin ito. So, ganun yung function ng open button. At ngayon naman, i-explore natin yung isang button, itong new. So, what if gusto mo yung i-customize kung gaano kalaki yung image na gusto mong i-open or gumawa ng canvas? So, click mo lang yung new. Then, merong mag-pop up na new document window. Ito yun. So, kung mapapansin mo dito sa taas, meron siyang category. So, pili ka lang kung alin dyan yung gusto mo. At saka dito naman sa area na to, ito yung mga customized or mga presets na mga templates. Presets or templates na pwede mo na agad gamitin. So, dito naman sa right side, ito yung mga details niya. So, pwede mo palitan. For example, ito yung sample 1. Pwede mo siya i-rename. Tapos, yung width niya, pwede mo rin din yung palitan. Depende sa kung anong gusto mo. Naka-pixels po siya. Pwede mo siyang gawing inches. Pero, usually, pixels talaga yung ginagamit pag sa online. For example, gusto mong pang mobile yung sizes. Pwede mo itong i-click. At meron din siyang mga document presets na pwede mong pagpilian. Marami yan. Scroll down mo lang. So, for example, ang gusto ko is ito. Tapos, yung size niya. Ito yung naka-default. Pwede ito yung piliin ko. Pwedeng palitan ko din. So, naka-inches siya po. Ang gusto ko is pixels. So, yan. Palitan natin. At pag nakapili ka na, at saka dito na edit mo na sa kung ano yung gusto mo, click mo lang yung create button. So, yan na yun. White yung color kasi white yung nakalagay kanina sa background na pinili ko. So, ang tawag dito is canvas. So, kung saan pwede kang maglagay ng shapes, text, or mga designs, or mga images. Next na i-cover natin is i-familiarize yung interface. Tapos na tayo sa open and create images. So, ito naman tayo sa familiarize the interface. Ang tawag nito, dito sa full screen na to, is interface. So, ang pinaka-main part niya is itong nasa gitna. Ang tawag dito is document window. So, dito mo makikita yung mga tabs ng mga images na in-open natin or yung canvas na ginawa natin. Next naman, is dito sa left side, itong pahaba ng mga tools. Ang tawag dito is tools panel. Pwede mo yan siya ma-expand. Merong double pointed arrow. Pwede mo siya i-click. Ganyan. Pwede mo siya pabalik. So, dito naman sa right side, makikita mo yung mga panels.
So, ang tawag naman dito sa side na to is panels. Kasi group of panels to eh. Pwede, naka-hide yung iba. Ito yung swatches. Pag ito, i-click mo yung colors. Tapos meron pa siya sa baba. So, andito yung layers. Yung isa sa mga pinaka-importanteng parte ng Photoshop interface. So, yan. Maklik mo yan. Pwede mo rin itong i-drag. Pwede mo siyang malipat. Click natin ito dito. Drag mo lang. Lipat mo dyan. Kaya dito. Yan. Next naman is itong dito na parte. Ang tawag dito is Options Panel. Options Panel kasi nakadepende yung nakalagay dito kung ano yung inopen mo na tool. For example, pag i-click tong brush tool, pansinin mo, nag-iiba din dito. Pag i-click ka tong move tool, nag-iiba din dito. So, dito naman, balik tayo dito sa tools panel. Kapag hindi ka pa masyadong familiar sa mga icons na to, pwede mong itapat mo lang yung mouse mo. Ganyan. At automatic siya nalalabas yung description niya. Yan yung pangalan niya. Move tool. Tapos, meron siyang quick video na nag-i-explain kung para saan yung gamit niya. Paraan ito. Yan. Yan. Ang last part, ito namang parte na to ng interface. Ang tawag dito is menu. So, dito mo makikita yung file, edit, and marami yan siya. So, yan yun. So, recap, meron siyang 5 parte. Itong nasa gitna, ang tawag dito is document window. Dito is tools panel. Dito is panels. Dito naman sa taas is options bar. At ito yung menu. So, yan yung nag-compose sa interface natin. Next naman is learn how to zoom and pan. Foundational to na mga tools. Ito yung pinaka-madalas talagang ginagamit. So, ito yung unang ituturo ko sa inyo. First is the zoom tool. So, click mo lang yan. Tapos, para mag-function siya, kailangan natin mag-open ng image. Or gamitin natin yung previous na image natin. Ito, malaki tong image na to. Malaki yung image file niya. 1980 by 1131. Dito sa zoom tool, pag i-click mo siya, pansinin mo dito sa options bar. Nag-iiba din siya. So, naka-default po yung plus or zoom in. At saka meron din siyang zoom out. So, i-try muna natin yung zoom in. Pag i-click natin siya sa image, lumalaki siya every time na i-click natin pa isa-isa. So, ito naman, ulitin natin, click natin yung minus para mag-zoom out po siya. Pwede din po, i-click lang yung alt. Pansinin mo, habang naka-zoom in pa siya, meron siyang plus na icon. Click mo lang yung alt key sa keyboard. Tapos mag-iiba siya, automatic siya na mag-switch to zoom out. Pansinin mo yung mouse pointer. Pag i-click mo siya, naka-zoom in, habang naka-zoom in pa siya, tapos gusto mong mag-zoom out, mag-switch to zoom out, para hindi ka na mag-click dito sa taas sa options bar, pwede mo ring igamitin yung alt key, tapos automatic siya na mag-switch to zoom out. So, ganyan. Yan, pag i-release mo naman yung alt key, bumabalik siya sa zoom in. Pareho lang yan. For example, dito yung naka-zoom out ka, tapos gusto mo mag-zoom in, click mo lang din yung alt key. Automatic yan siya. Pareho lang yan sila ng function. Pero kung gusto mo namang ibalik yung image mo sa screen size lang, click mo lang tong fit screen at babalik po siya sa screen size. Tapos, pwede mo i-explore dito kung ano yung mga buttons na meron. 100%. Nag-zoom in talaga siya, 100%. Tapos, gusto mo ibalik sa fit screen. At kung gusto mo i-cover lahat ng space dito sa document window, pwede mo rin i-click ng fill screen. Yan. Tapos, balik natin sa fit screen. So, yan yung functions ng zoom tool. Ang next naman natin is yung hand tool. Ito yung tools na talagang madalas ginagamit kapag nag-i-edit ka ng images sa Photoshop. So, next is hand tool.
Click mo lang yan. So, ang gamit naman nito is panning. For example, naka-zoom in, balik muna natin sa zoom tool. Naka-zoom in siya na 100% para makita mo yung mga details. So, ang next naman is, for example, gusto kong puntahan dito sa taas. So, instead na gamitin mo tong scroll bar dito sa gilid, pwedeng gamitin itong hand tool. Mas madali siyang gamitin. So, for example, ganyan. Pwede mong i-move yung image para ma-check mo lahat ng parte ng image na okay na siya lahat. Dito sa hand tool, makikita mo rin dito sa options bar na meron din siyang fit screen. So, pwedeng click mo lang yan ulit pag okay na. So, hindi siya magpa-function kapag naka-click mo yung fit screen kasi nga hindi siya naka-zoom in. So, yan yung functions ng dalawang main tools natin sa Photoshop. Ang next naman na aralin natin is paano gamitin yung history panel or mag-undo ng mistakes. So, try natin mag-paint sa image na meron tayo. So, click mo lang yung paint brush tool sa tools panel. Tapos, punta ka dito sa swatches. Pili ka ng color na gusto mo. For example, ang gusto ko is ito. Tapos, i-paint natin sa image. For example, ganyan. Tapos, kuha pa tayo ng iba pang color. For example, ito. Gawa tayo ng at least tatlong iba-ibang kulay. So, yan. Okay lang na hindi mo ma-perfect. Tapos, ito pa. So, yan yung tatlong kulay na pinili natin. Pero kung maliit lang or malaki yung tip ng brush mo, pwede kang pumunta dito sa options bar. Nakita mo tong drop down arrow. So, yung sizes niya, pwede mong i-drag tong slide bar. Yan, paliit. O, ito, palaki yan. Makikita mo, ganyan nakalaki. So, pwedeng click mo lang to ulit para ma-close. O kaya, click sa blank area para ma-close. So, gusto, but if dagdag pa tayo ng yellow. Yan to. So, yan na yun. Ngayon naman is, i-try natin mag-undo or i-delete yung last action na ginawa natin, which is yung yellow paint na ginawa natin. Yung pinaka-common na mag-undo is Ctrl plus Z. Ayan yung pinaka-common. So, pwede mo yan isa-isahin Ctrl plus Z. O kaya, pwede dito sa edit menu sa taas. Click mo lang yan. At ito, undo brush tool. So, yan yung ginawa natin. In-undo natin kanina, Ctrl plus Z. Pero kung gusto mong ibalik yung na-delete mo na paint, so, redo lang tayo. Ctrl Z. Ayan. Other option naman na mag-undo ng mistakes or mag-undo ng steps na ginawa natin is gamitin yung history panel. Nandito siya sa naka-collapse na menu dito sa right side. Kung hindi ito lumabas tong option na to sa inyo, punta ka lang sa window menu, click mo lang yan. Tapos naka-alphabetical to. Lahat ng to mga panels po ito. So, yung mga naka-check, yan yung mga nag-show up na. Nakikita mo yung naka-check. For example, itong swatches, naka-check na siya kasi andito na siya. Pero for example, itong history panel, kung hindi pa siya nakikita sa inyo, hanapin mo lang, history. Ayan. Click mo lang siya. At automatic po siya lalabas. So, dito makikita natin yung mga steps na ginawa natin. Yung open, yung image na in-open natin kanina. At saka yung 4 na brush tools. Kasi 4 na beses natin siya ginamit. Pwede din naman i-drag to para palakin yung space. Drag mo lang siya pababa. Ayan, para makita mo lahat. Ngayon is, pansin mo dito sa history panel. For example, gawa pa ako na isang paint, magdagdag pa ako na isang kulay dito. Select ko itong yellow-green. Yan. Every time na i-brush ko siya at saka i-release ko yung mouse, automatic po siya na ma-record sa history panel. Try natin gumamit ng ibang tool. Gamitin natin yung dodge tool. Try natin gumamit ng ibang tool para makita natin kung paano siya ma-record sa history panel.
Ito yung, ang purpose nito is it lightens areas in an image. So, by the way, meron nga pala ibang mga tools na nakatago, naka-hide sa tool na to. Sa bawat tool na meron tayo. So, ang gawin mo lang is click mo siya, then right-click para makita mo yung ibang tools. Lumalabas yung fly-out menu niya. So, yan yun. So, i-select natin yung dodge tool. Tapos, gamitin natin. Yan. Pansinin mo sa history panel, na-record siya automatically. So, yan yung nakaganda sa history panel. Kung gusto mong mag-undo na pa isa-isa, pwede dito ka na lang. Pa isa-isa siya, mawawala. Tapos, kung gusto mong balikan, balik mo lang din siya, i-click mo lang siya ulit. Lalabas po siya ulit. Pwede din mag-skip. Pwede mo, for example, dito. Ayan. So, same lang yung function niya pabalik. Ito lang yung tandaan natin sa history panel. Kapag, for example, nag-skip ka na mag-undo dito, ganyan. Tapos, kung makikita mo, andyan pa rin yung ibang tools, pero naka-grayed out siya kasi naka-hide. Pero kapag gagamit ka ng ibang tools, for example, andito ka, tapos gagamit ka ng paintbrush ulit, pansinin mo, mawawala tong mga to kapag gagamit ka ng bagong tool. So, ayan. Pag-release mo sa mouse, ayan, meron siyang bagong record, tapos nawala yung mga dating records. So, hindi mo na yun mabalikan. At kapag kina-close mo tong image na to, yung history panel, mawawala po siya. Ma-reset po siya. At kapag, for example, kina-close mo tong image na to, mawawala po yung record sa history panel. Ma-reset po siya. So, next naman is save your work. Ito importante to kasi lahat ng effort mo mawawala kapag hindi mo sinesave. Ngayon naman is pag-uusapan natin kung paano i-save yung inedit natin na image. So, punta ka lang sa file menu. Tapos, click mo tong save as. Tapos, yan yung naka-default na name niya. Pwede mo siyang palitan. Depende kung anong gusto mo. At saka, dito sa save as type, piliin mo yung Photoshop or PSD file. Tapos, click mo yung save. PSD file kasi para pwede mo pa siyang balikan yung inedit mo. Nasa-save po lahat para pwede mo pa siyang ma-edit ulit. Ito pa, I advise na dalawang beses mo siya i-save. Save mo siya as Photoshop at saka i-save mo siya as JPEG or PNG para ma-maintain mo yung quality ng image at saka pwede mo siya i-post kahit saan online. Tapos click mo lang yung save. At saka by the way, kailangan mag-save ka lagi ng ginawa mo kahit hindi ka pa tapos. Kasi minsan nagka-crash yung computer natin or laptop natin. Hindi pa yun nakasave, so umpisa ka na naman. So yan yun. So yan na yung kina-cover natin sa day 1. And see you sa day 2 sa next video natin.